Padya! O, yan na na. Magdang buka na lang. Ano sabi ni Joy? Brad, dahil na na. Ano, tigulagta ka? Hindi mo ba? Tigulagta ka. Tinitan ka na. Pajak! Pajak, please! Punta kaya, gumugong na naman ako. Malay pa siya, sa sisira na. Ito, kasi Nino, tricycle. Nino. Uy, ano, yapad ya. Ano kayo, papunta kayo. Yapad ka kaya?